Ito ang siyudad ng San Fernando, ang kabisera ng Pampanga at regional center ng Central Luzon. Tinuturing itong puso ng probinsya dahil mayaman sa kasaysayan, sa kultura at maging sa ekonomiya. Ang atraksyong ito ng San Fernando ang siya ring humikayat sa Mega World Corporation upang itayo dito ang kanilang unang township development sa Central Luzon, ang Capital Town. Ayon kay Eugene Lozano, Senior Vice President for Sales and Marketing ng Mega World sa Pampanga, taong 2016 nang simulan nilang planuhin ang naturang township development. Etong partnership namin simula 2016 na nagsimula. Although etong area na to, this was previously called Pasodeco. It's a old sugar mill. Ito yung unang-unang Filipino-owned azucarera sa buong Pilipinas. 1800s pa, century-old na to. Marami nagtatanong kung bakit sa San Fernando napiling itayo ng Mega World ang kanilang township at hindi sa Clark, kung saan madalas na pumupunta ang mga investor. Bakit po napili ng Mega World na paglagyan po ng capital town ito pong San Fernando, Pampanga? Our chairman, Dr. Andrew Eltan, vision niya palagi to bring the progress and opportunities in strategic locations. Yes. Kasi right now, lahat nandun na sa Clark all the developments, offices, hotels. So, ang vision niya palagi is ilalagay niya or ilalapit niya sa ibang lugar para mas reachable. So, napaka-strategic na itong San Fernando kasi binibigyan niya ng access yung mga taga Bulacan, Bataan, even yung mga towns na nandito papuntang Olongapo. We have Guagua, Bacolor, Santa Rita, Lubao. So instead of them pupunta ng Clark or Angeles, which is more than an hour away, nilapit niya yung trabaho, opportunity, yung ganitong klase ng lifestyle. Ayon kay Eugene, ganito rin ang naging formula ng Mega World sa Eastwood, Quezon City, ang kanilang pinakaunang township na naging game changer sa larangan ng real estate development. Decades ago, ang boom ng mga business districts are Ortigas, Yes. BGC, and Makati. So, very similar to his vision here. Instead of bringing yung mga tao dati, instead of pumunta ng Ortigas, ng Makati, nilapit niya sa Marikina, sa Quezon City, saka sa Antipolo, Yes. yung Eastwood. Isa pa sa mga tumatak na township ng Mega World ang Iloilo Business Park na siya ngayong bagong Central Business District sa Iloilo. Iloilo Business Park, dating old Iloilo Airport. 10 years ago, I don't know kung nakapasyal kayo dati, more than 10 years ago, talagang siya, very sleepy town. So iniisip din nila, paano kayo magkakaroon ng opportunity na mabuhay yung ganitong lifestyle o ma-introduce yung parang Eastwood na lifestyle. Sabi namin, ang formula dyan is you have to ipasok mo yung BPO. Pag nagkaroon ka na ng employment opportunity, nagkaroon ka ng BPO opportunity sa loob, mag-iiba yung lifestyle ng mga tao. Even yung spending power nila tataas. And true enough, ngayon, makita mo, buhay na buhay, yung tourism buhay na buhay. Tulad po ng Iloilo Business Park, plano ng Mega World na itong capital town ay maging susunod na Central Business District dito po sa Central Luzon. Alam nyo ba, 250,000 o 250,000 mga trabaho ang inaasahang malilikha sa township project na ito ng Mega World. Ito po'y bahagi ng advokasya ng kumpanya na magbigay ng maraming oportunidad sa ating mga kababayan. So, lahat to, pag napasok natin yung BPO, first BPO office namin under construction na right now. Itong Pasodeco Tower nasa tapat natin. Ito na yung mag-i-start yung sinakasabi naming formula na pagka tinaas mo na yung antas ng spending power ng mga tao, nagbigay ka ng additional opportunity ng trabaho, then eventually mag-level up na lahat yung lifestyle. Ang dami namin nakukuhang interest, actually very big interest are coming from the BPO sector na maglagay ng headquarters dito sa Capital Town, Pampanga. Especially connected siya dun sa North Rail, meters away. Mga gaano kalayo ho yung ito? I think Baka- 500 to 700 ganun, meters. lapit. Pwede walking distance Walking pala eh. distance, May sukat na 35.6 hectares. Matatagpuan sa capital town ang residential areas, mga opisina,
sinihan, restaurant, malls, museums, at marami pang iba. Magkakaroon kami ng hotels dito. Part ng plano rin namin yung museum kasi nga napaka-historic na itong lugar na to. So we're collecting artifacts sa commercial district, itong shop house district kung nasan tayo ngayon. Tapos ang design niya is neoclassical or art deco. So parang ita-transport ka namin sa Rodeo Drive. Parang kang nasa Beverly Hills dito, Parang no? nasa Beverly Hills. Dahil sa laki ng potensyal ng lugar, hindi katakatakang sold out na ang kanilang commercial lots. Etong commercial lots natin, actually, Katunying, mga 5 years ago or 3 years ago, sold out na yan. Mabilis to. Ganon. Wala na pala akong bibilin dito. May dala pa naman ako dito ng 500. Kasi yung idea na magtatayo ka na negosyo sa loob ng township ng Mega World, appealing yan sa mga negosyante. So now, ang ino-offer namin dito are residential condominiums and a hotel product. So, yung residential condominium, just to share to you, no, Katunying, it appeals to younger generation. We were surprised, actually, millennial nung una, 5 years ago, millennial, ngayon Gen Z na. Ang natutuwa kami kasi yung mga Kapampangan, Gen Z and Millennials, nakikita na nila na gusto nila yung ganitong klase ng lifestyle. Parang uptown, parang Eastwood. Pero dito pa rin sa probinsya nila. Yes. Malapit sa pamilya nila. And second, nakikita rin namin yung pasok ng bumibili sa amin ng condominium, mga 2-bedroom, mga napaplano na nila yung retirement nila dito, but hindi na nila ma-imagine yung sarili nila sa malaking bahay. Magda-downsize sila to a more safer, mas 2-bedroom na mas secured, mas maliit, mas accessible lahat. Pagbaba mo, para kang may mall ka sa tabi, may park ka sa tabi, may mga restaurants and coffee shop. So ito yung dalawang nakikita namin pumapasok na buyers namin. OFW yun, malakas. Yung retirees, isa yun. Isang malaking market namin talaga OFW. Kasi nga, gusto nila kung mag-retire na sila dito sa Pilipinas. So yun. And may isa kaming produkto na mas enticing talaga sa mga OFW, which is yung hotel namin, yung Savoy Hotel. Bukod sa mga building, marami ring open spaces sa capital town. Meron pang rainwater park at narito rin pala ang pinakamalaking McDonald's. Yun nga pala, ba't nyo ba dito inilagay itong pinakamalaking McDonald's? Kasi nga, yun nga I think yung mga Kapampangan, they deserve something big, something beautiful. It's something na pwede nilang i-claim na ipagyabang na dito nilagay ng McDonald's yung pinakamalaki in their province. Saludo ang Mega World sa ganda ng kasaysayan ng Pampanga at sa mga kabalin na hindi lamang magaling sa pagluluto. Galing sa serbisyo, yung pag-accommodate, hospitality ng mga Kapampangan. So, yan ang inspiration namin when we designed this. So, that's why components namin na may hotel, gagawing tourism, mag-i-invite ng mga turismo. Halos 3 dekada na pala mula nang simulan ng Mega World ito pong konsepto ng township development. At mula po noon, napakadami ng mga komunidad na nilikha. Very aggressive po ang Mega World dito. Komunidad na kung saan pwedeng tumira, magtrabaho, at saka mag-enjoy. Sa capital town, tuloy po ang Mega World sa pagdudulot ng mas positibong pagbabago sa buhay ng mga kabalin. At ito rin ang nagsisilbing instrumento para sa mas maunlad pang Pampanga.